Good morning po and welcome sa ating araw-araw and in fact, buong araw na pagpapala sa ating Panginoon. Bago po tayo magsimula, join me in this prayer. Let's pray together. Start this day with prayer. Father, in the name of Jesus, we thank you for today. Maraming salamat, Panginoon, dahil ikaw ay tapat sa iyong mga anak. Tapat ka sa iyong mga pangako, O Diyos. At kaya naman kami, this early on in the morning, Lord, ay nakaabang na, Panginoon, sa mga pagpapala at pabor na inilalaan mo sa amin na iyong mga anak. Lord, salamat po sa inyong katapatan. Salamat sa iyong salita, Lord, na ibabahagi sa amin ngayon. Magsisilbing aming kalakasan, kagalakan sa mag hapon at direksyon na rin para sa aming mga buhay. Lord, we just thank you. We bless you in the name of Jesus. We all pray. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Alam niyo po itong linggong ito ay nagbigay po ng State of the Nation Address ang ating minamahal na pangulo na si um, President um, Bongbong Marcos Jr. At alam niyo po, uh, we agree with this last statement. Sa dulo ng kanyang uh, talumpati ay sinabi niya that the state of our nation is sound. Hallelujah! Ibig sabihin, sa kanyang pananaw, ayon sa kanyang mga pag-research din at mga sources, ay sinasabi at dinideklara na ang ating bayan, no yung estado, kalagayan ng ating bansa, ay mabuti, maayos naman, nasa magandang kalagayan pa rin ang ating bayan. Don't you agree? Amen. Siguro kung ano man po yung ating mga uh, personal na mga perceptions or opinion about, you know, the current state of our nation, ay siguro i-reserve natin yan sa ating mga sarili at ang pinaka-best na maging reaction natin is to really pray, no, dun sa mga points na mga minensyon ng ating mahal na Pangulo at tayo ay dumulog sama-sama para sa ikabubuti ng ating bayan. Alam niyo, nag-iisip nga ako eh, kahit na po siguro ang sino man sa atin, whether we are in agreement or nasa opposition ba or you know whether siya ba yung binoto natin or hindi or favorable ba tayo sa nangyayari sa ating bayan or hindi come to think of it di ba wouldn't any one of us uh, would like to uh, pray and hope na mag-succeed ang ating Pangulo. Dahil ang success, ang success naman ng ating Pangulo ay success din ng ating buong bayan. Praise God! So I pray na tayo po ay sama-sama na manalangin at atumutok tumutok no, sa ating pagdulog sa Panginoon sa success ng kanyang State of the Nation, lalo na yung mga bagay-bagay na nakikita niya na ma-improve at ikai-improve ng ating bayan. So ngayong umaga po na ito, I'd like to share with you the word of God at ang titulo po ng aking uh, Uh, exhortation ngayon. It's time to dream again. Praise God. Kasi dugtong natin dun sa sona, parang meron tayong bagong simula. No, you know, this pandemic has really Uh, parang cause is a great steering hindi lang sa bayan natin kundi sa lahat ng bansa no ngunit uh, nag-i-ease up na po gumaganda na ang pananaw ng mga bayan at ng mga bansa nakaka-cope up na no nakaka-move on na nakakapanumba Balik na rin naman, so kung kung itong pandemic na ito ay parang naging ah, hindi lamang siya sin-stealer no, ng ating uh, buhay, kung hindi naging dream killer na rin, hindi po ba? So wow, so tamang tama para sa atin na mga Pilipino and of course lalo na sa atin na mga anak ng Diyos, right? Na nandito sa bayan na ito, wow, it is really time for us dream again. Yan, mangarap po tayo muli. So sabi po sa Proverbs 13 verse 12 in the New Living Translation, Hope deferred makes the heart sick, but dream fulfilled is a tree of life. Amen. Ang matagal na paghihintay ay nagpapahina ng kalooban. Ngunit, ang pangarap na natupad ay may dulot na kasiyahan. Pag daw po tayo ay nangangarap at ito ay natutupad o nabibigyan ng katuparan, wow, talaga naman, no, lakas makaboost niyan sa atin. No, lumalakas tayo, na-inspire tayo, lalo tayong na, kumbaga, lalo tayong napupugunan, lalo tayong naaapuyan, lalo tayong nagmumove o nagpapatuloy. Pero pag daw ang ating mga pangarap ay parabang hindi naman natutupad o <clears throat> hindi nagpupush, no, talagang ito ay nagiging kabigatan sa ating mga puso no to the point na marami na rin sa atin ang nagiging hopeless or nawawala na rin ng tiwala sa maaring matanggap natin sa ating Panginoon sa ating kinabukasan. So, meron ka bang pangarap? Wow! Eh, Pastora Weng, yung pangarap ko, saka na, hindi na ako nangangarap ngayon. Hindi na rin ako nagpa-plano. Wala na rin akong bala. Hindi na rin ako nagbabala kasi wala na eh. Kumbaga, parang walang certainty. Hindi naman sure. Nako, uh, kailangan magkaroon ng bagong kaisipan ngayon. Napakaganda ng outlook para po sa ating bayan. So, it's really time for us to dream again. Wow, mangarap po tayong muli. Magsumikap tayong muli. Balikan uli natin yung ating mga magagandang mga, you know, simulain, mga pangarap, mga plano, yan. Okay po yan, balikan natin kasi ang ating Panginoon ay hindi naman tumigil na maging ama at maging tagapagligtas, Diyos ng ating mga buhay nung na tayo. <laughs> hindi po ba kahit naman ano yung mga situation natin ngayon. He is the same yesterday, today, and forevermore. Kaya po, dapat makafocus na po tayo sa mga panahon na ito. Amen. Although aware din naman tayo na ang diablong Satanas ay gagamitin ang lahat ng mga sirkomstansya at pagkakataon na lalo na yung mga negatibo para patayin. patayin yung ating pag-asa, patayin yung ating inaasahan, patayin yung pwede nating simulan na pagpangarap uli o mga magagandang plano sa buhay. Naku, padadalahan po talaga tayo dyan ng mga sitwasyon, pagkakataon, mga bad news o kayaman ay mga mga hindi mga magagandang pangyayari sa ating mga buhay just to dampen our spirit. Sabi nga po sa John 10.10, 10, The thief does not come except to steal, to kill, and to destroy. Diba yun na naman talaga ang pakay niya? Pero wag po tayong tumigil doon. May susunod pong sentence doon eh. I have come, ito pong nagsasalita na ito ay ating Panginoong Jesus, that they may have life and that they may have it more abundantly. Kung ang pakay ng diablo satana sa atin, eh patayin ang ating mga entusiasm at ang ating pananampalataya o yung ating pag-asa, o yung ating mga pangarap ay eh, pwes na parito din naman ang ating Panginoon to counter that and to even defeat that plan of the devil in our lives siya naman ay naparito rin para bigyan din tayo ng buhay na ganap at kasiyasiya siya in fact sabi niya have it more abundantly yung buhay natin ay talagang magprosper ang buhay natin ay talagang magkaroon ng mga magaganda at mabubuting mga pagkakataon at sitwasyon na tayo ay na magdudulot sa atin ng ating kasiyahan ng ikakaayos natin ang kaginhawahan at kasaganahan. Ang ganda-ganda, hindi ba, ng plano ng ating Panginoon. Pero, in a way, kailangan nating labanan yung mga papatay sa ating muling pagbangon o pagpaplanong maganda o pag uh, pangarap uli, no? yung ating pag-dream again. Ako, may mga killers talaga yan. No? So, kailangan may lalabanan tayo. At ito yung mga bagay na gusto kong i-share sa inyo sa umagang ito. Ang unang-una, We must fight against, number one, the ambushments of our destiny. Kasi ang Jabrong Satanas, nang-a-ambush po yan eh, yung kumbaga ng, ng, nang pipigil no ng mga mga pangarap sa atin ng ating Panginoon. No, sa totoo lang, wala na naman na siyang magagawa. No, pag diniklara ng Panginoon ang pagpapala niya sa atin, no, it's a done deal. Kaya lang, marami po sa atin na ng sa Satanas. No? Kung baga, nauutuban niya na, oo nga, naniniwala tayo na ayon sa dikta ng ating mga nakikita sa ating paligid na, Oo nga, baka wala nang ang pag-asa. Naku, oo nga, siguro talagang hindi na talaga ito uh, matutuloy, itong plano ko. Siguro nga, pa, pahirap ako ngayon or hindi maganda ang aking magiging sitwasyon. Naku, nakukumbinsi po tayo minsan. In a way, ay para bang nai-snatch away from us itong mga magagandang, mga diniposito ng Panginoon sa atin na salita niya o mga pangako niya na pinanghahawakan natin o mga pangarap na diniposito sa atin ng ating Panginoon na i-snatch away. So, kailangan labanan po natin yan. Manglaban ka ngayon. <laughs> para kung meron kang mga sitwasyon ngayon na para bang, you know, something is being destroyed or discouraged within you. Naku, labanan mo yan. In the name of Jesus, huwag kang pumayag na ito ay uh, uh, idapa ang iyong espiritu o ang iyong pag-asa sa ating Panginoon. Ikalawang bagay na dapat nating labanan. No, we have to fight against the stealing of our hope. Yan, no, yung pagnakaw ng ating pag-asa. Napakagaling talaga ng diablong Satanas na magnanakaw na yan, na nakawin yung mga inuumpisahan ng Panginoon sa atin. So, kung meron ka mga sitwasyon ngayon that you think is in contrary to what you want to happen in your life. Meron tayong mga bagay na gustong nang mangyari sa buhay natin, tama po ba? Meron tayong mga plano. Yan, pero you know sometimes yung mga nangyayari sa paligid natin is in contrast na parang gusto mo sana ng umunlad pero parang palugi yung negosyo mo. Parang ganun ba? O kaya man gusto mo naman sumaya pero parang lahat ng nang nangyayari sa paligid mo, ikakalungkot mo, something like that. Alam nyo, hindi na natin ito dapat uh, hayaan ano, na magnakaw sa ating mga, mga, mga kalagayan ngayon o kasayahan. E paano naman yun, Pastora Weng, kung nakakalungkot naman talaga ang nangyari sa aking uh, mag-anak o sa aking trabaho o sa aking sitwasyon. Hindi ba malulungkot naman talaga ako noon? Ay talaga naman po kung nakakalungkot ang pangyayari ay nakakalungkot at malulungkot naman po tayo. Pero ang, ang ating kalungkutan ay maaari din natin ilagak sa ating Panginoon. Of course, hindi naman tayo bato na hindi nakakaramdam kung nakakalungkot, din, nalulungkot din tayo. Kung nakakainis, ay naiinis din naman po tayo. At lalo na kung nakakagalit, maaaring magagalit din po tayo. Pero hindi tayo dapat manatili sa ganitong negatibong emosyon upang nakawin nito ang kagalakan, ang kasiyahan, ang pagpapala, ang tagumpay na ibinigay na sa atin ng ating Panginoon. Naku, dapat nakafocus po tayo na hindi natin ipapanakaw yung joy na yan ng Panginoon, yung peace na yan na inilagay ng Panginoon sa ating mga buhay. Alam niyo, ang ating kalagayan, ang ating mga sitwasyon, you know, it's never perfect, no? Kasi we live in this imperfect world no hindi naman po talaga perpekto ang nangyayari sa ating paligid hindi eh, nga rin ho tayo perpekto hindi po ba E eh, di ganun din ang mga tao sa paligid natin no may mga frailties may mga uh, pagkukulang weaknesses ganyan so kailangan ay eh, merong tayong matinding determinasyon na lumaban sa buhay na ito hindi labanan sila na suntukan ano po yung mga na, na mga tao hindi po yun kung hindi lumaban tayo in a way na maging matatag po tayo sa ating inaasahan sa ating Panginoon we will not allow allow the devil to steal no yung ating disposition sa buhay na ito. Ikatlong bagay na dapat natin na labanan so that we can dream again sa ating Panginoon is we have to fight against the cutting of our inheritance. Pag po natin nahayaan na yung Diablong Satanas na yan, e eh completely putulin ang ating koneksyon sa ating Panginoon just because things are not happening the way we wanted it to be hindi ibig sabihin na yung mga bagay na inaasahan natin ay hindi nangyayari ayon sa kagustuhan natin ay nakoy tatalikod ka na ba sa Panginoon will you cut your connection with God ayoko na hindi naman ako sinasagot ng Panginoon makapag backslide na nga you know we should never no hindi natin ito dapat ginagawang panakot no sa ating Panginoon kasi nakutuwan-tuwa po ang diablong satanas pag iyan eh sumasagi sa ating isip pag iyan ay eh, nabubulay-bulay natin na titigil na tayo maging Christian tatalikod na tayo kay Lord parang nagtatampo na tayo gusto na natin wag mag-church nako wag niyo pong hahayaan na mangyari yan sa inyong mga buhay kasi eh talagang tayo po ay pinuputol Tiyak ng jablo na yan na yung connection natin bilang mga anak ng Diyos, mawala tayo sa pangangalaga, sa proteksyon, sa covering, sa covenant ng ating Panginoon. Kaya we will not allow the devil to cut our inheritance with God just because we're disappointed, just because, you know, things are not doing well with us, hindi po natin hahayaan yan. Alam natin kung may problema po tayo, may pinagdaraanan tayo, pag tumawag po tayo, sa ating Panginoon, ang tulong ng Diyos ay nasa sa atin. Just hang on there. No? Ipaglaban mo ng pananampalataya, maghintay ka sa kasagutan ng ating Panginoon at yak na ang tulong ng Panginoon ay darating sa iyo at sa akin. So, ang ikaapat at panghuli na nais kong ishare sa inyo, we have to fight against the detouring of our passion. Yung bang nailiko na tayo, Mag mga ngarap ka, hindi ba? You want to dream again. Naku, ang jablong satanas, napakagaling kung manlin lang niya. I di di ka. <laughs> di ba? Iikot-ikot ka o kaya man, ip ililihis ka sa, sa diretsyo o sa tuwid mong atahakin or daan pa papunta sa ating Panginoon. We will not allow Him to detour us, no? We will not allow any distraction to come our way. If you are to dream again and you are to dream big again, wow! Ipagpatuloy po natin yan sa ating Panginoon. Itala mo sa Lord, Lord, ito ang gusto kong mangyari. Tamang-tama, kalahating taon, more than half of the year na po tayo, ilang buwan na lang matatapos ang 2022. At naniniwala po tayo na napakarami nating inaasang doble-dobling pagpapala, pabor, restoration, anointing, breakthrough sa ating Panginoon sa taon ng 2022. At dahil dyan, hindi tayo magpapalin lang para tayo ay ilikulang lang kung saan-saan ng sitwasyon natin, lalo na ng panlilinglan ng jablong Satanas na yan sa ating mga buhay. So I pray na lahat po tayo ngayong umagang ito at maghapon na to maging matalino po tayo at maging focus tayo no sa ating inaasahan na tayo mangarap muli sa ating Panginoon. Balikan natin yung mga magagandang plano ng Diyos na inilatag sa atin sa pamamagitan ng Kanyang salita. Total ang ganda ng perspective ng ating pamahalaan tungkol sa ating bayan. Sumabay na po tayo sa napakagandang faith na yan at hope na yan for our nation. Napakaganda na tayo mga anak ng Diyos tayo ang una na humakbang ng may pananampalataya na may magandang pag-asa ang ating bayan. Dilalo ka na kung ikaw ay anak ng Diyos. Lalong mas maganda ang kinabukasan at ang pangarap ng Diyos na inilaan sa iyo at sa akin. Kaya ba matatapos ang taon na to? Yes, meron po tayong napakaganda at napakalaking pagpapalang inilaan Diyos sa atin. Huwag lang natin i-compromise o ilihis o talikuran o putulin ang ating koneksyon at ang ating pangarap sa ating Panginoon. So this morning, manalangin po tayo upang sa ganon we can focus on the day ahead at sa mga susunod na araw. Let's pray together father in the name of Jesus maraming salamat po panginoon na kami ay binibigyan mo ng pagkakataon mangarap muli Yes, Lord, may karapatan kami na mangarap muli, magpray pray muli, umasa uli ng mas maganda at mas mataas na antas ng pagpapala mula sa iyo. Salamat, Lord, na totoo ang mga pangako mo at binigyan mo kami ng karunungan ngayong umagang ito kung papaano namin lalabanan ang mga bagay niyan na maaaring makahijack ng mga pangarap namin. Salamat, Lord, sa maghapon na ito. We just thank you, we bless you. In the name of Jesus, We all pray that we declare in the name of Jesus, Amen, Amen, and Amen. So, God bless you, and I will see you soon. Bye.